to the bed when you had so much to do. Good day, so narita ka ron sa Ibabaw Mountain Resort. Gusto ko mag-vlog, pero mag-vlog na lang ko kay sayang po. At least mahalagway mo content, masanay ma-upload. So karon day kasal sa akong friend which is Kissy. So nakakadali ka ron, dili kay para lang mag-vlog kay kundi mo picture po sa ilang kasal. So dali ko professional photographer, o picture lang. So set up na no, kay diri man mi nag-overnight. So naguna mi diri sa bride. So ako lang sa suri ninyo. So ang palibot diri. Naam sa slide pool, swimming pool. Gago. Hello. So, tara day, si Rog, naguna na nagkaligo. Yo, listen up, yo. I'm swimming, yo. Yo, you're swimming, yo? Yeah. Mag-English day, basta magkuhan. Basta mo maligo. Naka-array na ako last. Kalimot na ako kanus, ha? So, tanaw lang ako sa phone, ugun sa itong pizza, ha? Ako lang i-throwback, tundiri, niyapas ko ng Nigerian. Ibabaw Mountain Resort. So, unplanned mo siya nga laag. So sila gyud nag organize ang nga laag. So nag-iapas ra ko. So ano na lang. So sulitin na mo mo stay karon malagkuwang me. So let's fucking do this. Let's go. Boom. So mga na to no. Diri na ako gigan. Pero 2018 ba to siya? So marag maligot na lang sa ko kay muod na kayo. So pasensya na guys, marag di kayo katarong sulti no kay nagsakit niya akong isdam to. So ilang paningkamutan lang ang maka-vlog ko. So it's good. Let's go. A few inches later. So, mananagkaligo no? Nagilis na banda. So good na ang program. Then pero wala pa ang bride o ang groom. So, ani lang no, insert lang ako kay sige ra mo picture ni then kuan lang ako ra ni insert ang mga videos. Mga ginagmay nga videos then ano lang montage lang pod. So, let's do this. Let's go.
One eternity later. Karon na ako mag-outro, no? So, kuha na dahil sa pizza karon. February 3 na. So, wala na ako ka-outro atong pagkasal ni Casey, no? Kaya nagsige na lang ako picture na ito kay busy kay ko outro. Kung nahibong ka, kung anong dulit kinaya akong naong, no? Kita kay kung ilong alisngag, no? Huwag akong mga bugas-bugas. So, akong lens karon gigamit, katong yongnuo, itong bago nung palit nga, nindad siya pang portrait sa photography. So, kita masad no nga blurry akong background, no? So 1.8 aperture ni siya. Ayos kaayo. So ako sa English na akong lens kay murag gold itra kay akong naong. Asa? Naka 18mm na ni. Kay ganina ina ni man to siya. Naka 50mm karon naka 18 na siya. So medyo wide na gamay. Di maging may wide, no? Mao nang gold kay ako naong. So makita na po na tong background kaayo. And then so kuandi ay ako lang po ipakita akong mga sample shots. So guys, dili ko professional photographer ha. Mo picture lang yun ko, then ano lang. So ako lang siya ipakita kini siya nga picture. So mao na to no, mga kuha na ako sa kasal ni Casey. So sa ako nang ingon, dili ko professional photographers, picture lang gid ko. So kung nakaayon man gani ka, so naka-plano nga nakay mga event, so naka-event nga kung ano nung need kag hobbyist photographer, dili nang siya mahangyo pa gid ko. I lag ka, wow. Email lang sa akong Gmail account, nasa description, no, or sa akong Facebook account. So sabuta lang na. So ano na lang pod, ako namin tapuson karon ng vlog kay wadyo kay nabuhat na content. So sa ako nang gingon pagsugod, at least bahalag way ma-content basta na ma-upload. So no, bahalag way ma-content basta naalay ma-upload. So ano na lang, salamat sa pagtan-aw, then may talag no support ng kita sa mga 55 subscribers. So akong target karon nga man may makaabot og bisan 200 subscribers. So ano lang, support Filipino vloggers, Bisaya vloggers. So this is Hero from La Quachera TV. So let's do this. Let's go. Tay sa day, kung man mo subscribe, i-ring na pud tong bell para updated ka sa akong mga videos. Kanala, bye bye. You so fucking precious when you smile.